Ikot lang muna ako. Ayan guys. Sama na tayo guys. Sino sasama sa akin? Ayan. Wow. Color hair. 190 medium, 220 long, 250. Mega love shoutout sa inyo lahat. Malamig sa ang aircon. Yan guys, bagong bukas ang mall. May bagong lutuan. Ayan, dito naman tayo sa DIY. Ayan. Ayan guys, si DIY, katabi ko na naman. Katabi ko na naman ang DIY. Ayan. Nagkalab shoutout sa inyo lahat. Waiting na naman ang pagkain. Ayan guys, nag-order na lang ako guys ng pagkain. Ayan, dito ako guys. Maingay nga lang dito. Bukas na yung ano. Ayan. DIY. Ayan. Ayan yung Lucky Malo Noodles. Yung pang guys kumakain. Ang linis naman. Ang ganda naman. Bagong bukas na yung restaurant. Ang ganda-ganda naman guys. Kasi malinis na. Dito lang naman ako. Ayan guys. Ang ganda naman. Kaso ang laki. Ayan guys. Yung mga bagong damit na naman. Sexy.
Mas maganda talaga yung may zipper dyan. Yung gym. Zipper sa gitna. $7.90 yung burger. $4.90 yung Awesome breakfast. Chicken slice. Mahal naman. Ayan guys, yung mga damit ko, ang gaganda. Ang init. Super init na oh. Ayan si Jem Layacera. Ayan guys, Layacera. Kung saan ka nakakapunta. Ayan guys, nandito lang ako sa baba ng condo na naman. While waiting, I'm waiting. Ang init. Hindi ko na talaga makita. Ayan, dito na ako sa labas. Sobrang lamig naman ang aircon guys sa loob. Ayan. Panay lang yung pasyal dito sa labas. Pumasok, lumabas sa sa mall. Ayan guys, kasi sobrang lamig naman. Ayan, kukunin ko na yung aking order guys. So, see you na lang. Ayan, pagmasdan muna natin yung super init dito guys sa Malaysia guys. Grabe. Parang Pinas lang dito. Ayan. May music. Ayan, kukunin ko na yung order ko. Order kasi ako guys ng aking pagkain. Bihon lang naman. Ayan yung buhay-buhay dito. Ayan ang buhay-buhay dito guys sa Malaysia. Mainit, sobrang init. Hindi pa siya 11 pero mainit na siya. Ayan. Pero okay naman dito guys kasi malinis. Walang budol. Walang budol. Charot. Ang dami sasakyan. Busy na yung mga restaurant dito kasi mag-11 na siya. Ayan, yung buhay-buhay dito guys. Sobrang init. Kung walang aircon dito. Ayan. Charan, charan, charan. Parang Pinas lang. Nakakamiss na yung umuwi ng Pinas. Paano kaya tayo makakauwi guys? Sa ganitong sitwasyon, sana naman ianod na si COVID para naman makauwi na tayo. Ayan. Ang taas naman nila. Taas-taas ng kondo dito guys.
Sige na po, bye-bye. See you. Mega love shoutout na lang sa inyong lahat. Thank you so much, guys. Huwag kong kakalimutan si JM. Ayan. Maraming salamat po sa aking mga team dyan. Thank you so much, guys. Bye-bye. See you again. See you around. Bagong open na sila. Mag-open na sila, guys. Ayan. Tama ba? Ang ganda naman. Ayan. Mag-open na sila. Soon to open na, guys. Ayan po. Open na din sila sa wax. Buti naman. Ayan. Kasi may bagong ano na dito. Ayan. Japanese restaurant na naman tayo. Ayan, guys. Lucky Mala Noodles. Bago na siya. Dito na naman tayo sa DIY, mga lods.